Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming Diyos Ama na sa amin ay nagmamahal sa katapusan ng panahon na itinakda ng Diyos. Kami mga unang tinawag sa mga tao sa mundo upang maligtas. Inihiwalay kami bilang mga banal sa mundong ito at tinutulungan mo kaming mamuhay sa natitira naming buhay sa kalooban at kaluwalhatian ng Diyos sa pamagitan ng pagsunod sa biyaya at gabay ng Panginoon. Salamat po sa iyong dakilang biyaya. Sa oras na ito, kami na tinubos sa pamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagtitipon sa amin sa iyong harapan. Nagpupuri sa biyaya at kalawalhatian ng Panginoon. Nag-aaral ng iyong salita at nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapulungan kasama ang Panginoon. Naniniwala po kami na sa oras na ito ay kasama namin ang Panginoon. Pakiusap, tignan mo po ang bawat isa sa amin. Hawakan mo ang bawat isa sa amin sa pamagitan ng mahabaging kamay ng Diyos. At akayin mo kami sa pamagitan ng masaganang biyaya, salita at kapangyarihan ng Panginoon. Pakiusap, Tulungan at gabayan mo, mo, uh, mo kami upang mabuhay kami sa natitira naming buhay bilang mga anak ng Diyos na walang ikahihiya. Kung may sino man sa amin ang hindi patunay tunay na nakakaunawa ng pag-ibig ng Diyos, buksan mo ang kanilang mga puso at tulungan sila na matanggap ang pag-asa at buhay na walang hanggan mula sa Diyos. Panginoon na nagbibigay sa amin ng salita na aming kailangan ayon sa panahon at nagtuturo sa amin ang daan na dapat naming lakaran. Pakiusap, ituro sa amin ang banal na kalooban ng Diyos na nais mong ihayag sa amin sa oras na ito at mga bagay na dapat naming gawin. Sa aming mga church sa buong bansa at sa mga church sa buong mundo, naway alalahanin ng Panginoon ang mga kapatiran na nag-iingat ng pananampalataya at nangangaral ng Ebanghelyo sa gitna ng mga kahirapan. At ingatan sila sa pamagitan ng iyong salita at kapangyarihan. Ngayon, iniasa namin ang lahat sa Espiritu, ito ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Buksan po natin ang Biblia, Mateo chapter 6. Sa Mateo chapter 6, verse 9 hanggang verse 15. Mateo chapter 6 verse 9 hanggang 15. Manalangin nga kayo ng ganito, Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo, masunod nawa ang kalooban mo, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya rin namin na nagpapatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming dalhin sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din naman kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong ama sa inyong mga kasalanan. Hanggang dito po. Last week, pinag-aralan po natin ang unang bahagi ng ang panalangin itinuro ng Panginoon sa atin. Pagkatapos nating maligtas, ang pinakamahalagang bagay sa ating buhay kristyano ay ang matuto ng salita at maunawaan ang paraan upang masunod ang Biblia. At dahil kailangan natin ng tulong ng Diyos upang mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos, ang panalangin ay mahalagang bagay na hindi dapat alisin. Kaya nga ang salita at panalangin ang dalawang mahalagang bagay na kinakailangan sa buhay kristyano. Itinuro sa atin ni Yesus na manalangin ng ganito. Dapat tayong labis na manalangin. At, at sa mga ito, dapat nating pag-isipan ang panalangin itinuro ng Panginoon sa atin. At batay sa panalangin itinuro ng Panginoon sa atin, dapat tayong manalangin sa Panginoon at ipamuhay ang ating buhay kristyano. Kaya nga ang panalangin itinuro ng Panginoon sa atin ay panalangin sinabi sa atin ng Panginoon na labis na kinakailangan sa ating mga buhay. Noong nakaraan, Sinabi na, manalangin nga kayo ng ganito, ama naming nasa langit. Ang katotohanan ng Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay sa langit at lupa at nagligtas ng mga makasalanan na dapat ay mawasak magpakailanman dahil sa matatanggap na poot at kahatulan mula sa Diyos, ang maging ating ama ay napakahirap na bagay. Pero kaya natin itong maunawaan kaagad. Sinasabi sa mga taga-Roma. Sa mga taga-Roma, sa chapter 8, sa verse 17. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo iluwalhatiin namang kasama niya. Ang posisyon ng isang ligtas ay talagang kamangha-mangha. Sinasabi sa Juan chapter 1 verse 12, subalit ang lahat ng tumanggap sa kanya na sumasampalataya sa kanyang pangalan ay kanyang pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Maraming karapatan ng mga tao sa mundong ito. Ngunit wala ng mas kahanga hangang uh, karapatan sa pagiging mga anak ng Diyos. Ang Diyos na lumika ng lahat ng mga bagay sa langit at lupa ay ating ama o aking ama. Ngunit ang dahilan, bakit ka tinatawag siyang ating ama? Dahil hindi lamang ako ang naligtas, kundi dahil maraming mga brothers at sisters ang nakaunawa ng biyaya ng Panginoon at naligtas. Dahil tayo magkakapatid, ang Diyos ngayon ay naging ating ama. Ang mga anak na isinilang na may isang ama ay tinatawag ang kanilang ama sa parehong paraan at nagmamahalan sa isa't isa. At ngayon, may mga mahalagang bagay. Ang mabuhay ayon sa kalooban ng Ama at magkabahagi sa isang kapalaran, ngayon ang Diyos ay ating Ama. At sinabi ni Jesus sa Mateo 23 verse 8, kayong lahat ay magkakapatid. Sa Hebreo 2.11, dahil dito'y hindi nahihiya si Jesus na tawagin silang mga kapatid. Ngayon, tayo ay may kahangahangang karapatan ang maging mga anak ng Diyos tayo ay mga magkakapatid na mas malapit pa kaysa sa ating mga pisikal na pamilya. Ang ating laman ay magwawakas sa ilang mga dekada. Gaano man kalapit, sikapin nating mabuhay. man, ang mga kapatiran na naging mga anak ng Diyos ay mabubuhay sa kaluwalhatian ng Diyos sa kaharian ng Diyos. At hindi lamang sa mundong ito, kundi magpakailanman. man. Kaya ayon sa layunin at banal na plano ng Diyos, naligtas tayo at naging mga anak ng Diyos at naging mga magkakapatid na naglilingkod sa iisang ama. Habang nabubuhay sa mundong ito, dapat tayong magmahalan sa isa't isa at mabuhay ng sama-sama. Ngunit totoo na habang tayo nasa laman, nasa ilalim tayo ng maraming mga limitasyon. May sarili tayong mga tahanan, mga sariling pamilya, at ang ating sariling paraan ng pamumuhay. Kaya tayo nasa ilalim ng maraming mga limitasyon sa ating mga fellowship bilang mga kapatiran. Gayon pa man, higit sa lahat ng mga iyon, gaya ng sinasabi sa Kawikaan 17 verse 17 at ang isang kapatid ay pinanganak para sa kagipitan. Dapat nating tulungan at mahalin ang ating mga kapatiran sa panahon ng kahirapan. Dapat tayong magmahalan at mabuhay ng sama-sama sa mundong ito. At gayon din naman, pupunta tayo sa langit at mabubuhay ng sama-sama magpakailanman. Tama po iyon. Ang mga brothers at sisters na naligtas ng magkakasama, mga kapatiran na naligtas ng parehong dugo at naging isang katawan, dapat nating mahalin ang isa't isa. Kaya ngayon, gaya ng sinasabi natin, Ama naming nasa langit, sambay nawa ang pangalan mo. Gaya ng binanggit ko last Sunday, natural lang na dapat nating sambahin ang pangalan ng Ama, na tinatawag nating Ama. Kapag may ginawang mali ang anak, ang Ama ang pinipintasan. Ang Ama ang siyang napapahiya. Kung may mabuting anak, ang mga magulang ang pinapapurihan at pinaparangalan. Kapag tayo bilang mga anak ng Diyos, sumusunod sa salita ng Diyos. Gaya ng sinasabi sa Mateo 5.16 paliwanagin ninyo ng gayon ng inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong amana na nasa langit. Kapag matuwid tayong nabubuhay bilang mga anak ng Diyos, nagbibigay ito ng kaluwalhatian sa Diyos. Sa kabaligtaran, kapag gumawa tayo ng mali, nadurungisan nito ang pangalan ng Diyos. Kaya nga sa Roma 2.24, sapagkat ang pangalan ng Diyos ay nalalait sa mga hintil dahil sa inyo. Lalo na ang mga Israelita ay bayang pinili ng Diyos. Ngunit sumuhay sila sa salita ng Diyos at tinanggihan ng Kristo. Humarap sila sa malaking kahatulan at parusa sa harapan ng Diyos. Bilang resulta, ang mga hintil ay nagsasabi, no, sa ano ang Diyos nyo? At labis na nadurungisan ang pangalan ng Diyos. Kahit nawasak ang Israel dahil sa kanilang mga kasalanan, Ngunit ipapanauli ng Diyos ang Israel sa mga huling araw, hindi dahil sa awa sa Israel, kundi upang ipakita na ang Diyos ay buhay. Gayunpaman, ang Israel ay hindi pa din lubos na nagsisi. Ngayon, dapat nating sambay ng pangalan ng Diyos Ama. Kapag nabuhay tayo ng buhay na iba sa sanlibutan, kapag nabuhay tayo ng buhay ng pagsunod sa salita ng Diyos, ipinapakita natin sa ibang tao na tayo mga anak ng Diyos. Kapag sinasabi nating ligtas kami, naging mga anak kami ng Diyos, kami mga naging mga mamaya ng langit, okay? tinitingnan tayo ng mga tao at sinasabi nila, paano ba nabubuhay ang mga taong naligtas? Ang mga nagsasabing mga anak sila ng Diyos. Gaano man kaganda ang mga salita natin, kapag hindi maayos ang mga buhay natin, hindi tayo kikilalanin ng mga tao bilang mga anak ng Diyos. Hindi sila maniniwala rito. Sasabihin nila o oh, sila ba ang mga anak ng Diyos. Kaya nga gaya ng sinasabi, kapag sinusunod natin ang salita ng Diyos, ang mga mabubuting gawa natin ay magbibigay kaluwalhatian sa Diyos. Kaya nga Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Verse 10. Dumating nawa ang kaharian mo. Ang pinakamahalagang bagay na dapat nating gawin habang nabubuhay sa mundong ito ay ang maunawaan ng kaharian ng Diyos. Para sa mga naligtas, ang kaharian ng Diyos ay dumating na sa kanilang mga puso. Sa Lukas 17.21 At di rin nila sasabihin, tingnan ninyo, naririto o naroroon. Sapagat masdan ninyo ang kaharian ng Diyos ay nasa inyo. Sa oras na naligtas tayo, ang kaharian ng Diyos ay naitatag sa ating mga puso. Kaya nga sa Roma 14.7, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at paginom, kundi ang pagiging matuwid, kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Pagkatapos nating na maligtas, ang mga makasalanan ay idinedeklara bilang matuwid. Tinatanggap ang kapayapaan ng Diyos, ang kapayapaan ng Panginoon, at natatagpuan ang kagalakan sa kanilang mga puso. Na iyon ay pagtatatag ng kaharian ng Diyos sa kanila. May himnong ganito, ang malayong kaharian ng langit ay naitatatag sa aking puso at araw-araw mas lumalapit ito. Kapag ang kaharian ng Diyos ay naitatag sa ating mga puso, ang walang hanggang kaharian ng Diyos ay mas lumalapit bawat araw. Ngayon, kahit na ang kaharian ng Diyos ay naitatag na sa atin, may mga hindi pa rin naliligtas at nabubuhay sila na walang anumang relasyon sa kaharian ng Diyos. Walang kamalayan sa kanyang banal na plano at layunin at patuloy na tumatalikod sa Diyos patungo sa pagkawasak. Kapag nangangaral tayo ng Ebanghelyo sa kanila at inaakay sila sa kaligtasan, ang kaharian ng Diyos ay maitatatag din sa kanila. Kaya kapag nananalangin tayo, dumating nawa ang kaharian mo. Ibig sabihin, dapat nating tulungan ang maraming mga kaluluwa na maligtas. At masunod nawa ang kalooban mo. Kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Gaya ng sinabi ko sa kanila, ang Diyos ay may banal na plano at layunin. Gaya ng kalooban ng Diyos na natupad na sa langit, ang itinakdang kalooban ng Diyos ay matutupad din sa lupa. Sa gitna ng mga ligtas na mana ng palataya, ang kalooban ng Diyos ay natutupad. Kung hindi natin matutupad ang kalooban ng Diyos, sino ang gagawa nito? Gaya ng blueprint ay tapos na bago pa man itayo ang bahay at ang bahay ay tinatayo ayon sa blueprint nito, ang kalooban ng Diyos ay naitakda na sa langit at dapat masunod sa lupa at sa ating mga buhay. Mabuhay man tayo o mamatay, dapat naayon ito sa kalooban ng Panginoon. Nabubuhay tayo upang matupad ang kalooban ng Diyos. Ngayon sinasabi sa Mateo 6.11, Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Kahit sa simple lang na pahayag na ito, dala nito ang maraming kahulugan. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Ibig sabihin, pakiusap. Bigyan mo kami ng kinakailangan namin sa bawat araw. Tinapay o pagkain. Na tumutukoy sa tunay na mahalaga at pangunahing mga bagay na kinakailangan upang mapanatili at may pagpatuloy ang ating mga buhay sa lupa. At ang Diyos ang tagapagbigay sa atin ng kinakailangan natin. Sinasabi sa mga gawa 17 sa verse uh, 24, Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, Siya na Panginoon ng langit at ng lupa. Verse 25, Yamang Siya na nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay na ito. Ibinibigay ng Diyos ang lahat ng mga kinakailangan ng lahat ng mga nilalang nanilikha. Sinasabi niya na siya ang mga ngalaga sa kahit isang dahon ng damo, sa puno o sa ibon. Ibinibigay niya ang sikat ng araw at ulan at lahat ng mga bagay na kinakailangan. Siya ang nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at hininga. Dapat natin kilalanin na tayo ay humihinga dahil sa biyaya ng Diyos. Siya ang nagbibigay ng hininga at ng lahat ng mga bagay. Siya ang personal na nagbibigay ng lahat sa atin. Pero silang hindi naniniwala Bukod sa hindi nila alam na ang Diyos ang lumika ng lahat ng mga bagay, hindi rin nila nauunawaan na maging ang kanilang hininga, pagkain, inumin at buhay ay dahil sa biyaya ng Diyos. Kaya nga wala silang pasasalamat sa Diyos at hindi sila maaring mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Maging si Jesus, sinabi rin niya na ang Diyos ang nagbibigay ng kinakailangan, sikat ng araw, ulan at ang lahat para sa lahat ng mga tao, masama man sila o mabuti, kilala man nila ang Diyos o hindi. Ngunit sa oras na maligtas, hindi lang natin alam ito, kundi tunay na kailangan nating umasa sa Diyos. Sa lahat ng aspeto ng ating mga buhay. At hanapin ang kanyang tulong. Sa Ezekiel chapter 36, sinasabi na sa mga huling araw, papanumbalikin ng Diyos ang bansang Israel. Hindi po ba? Halos 2,600 years na ang nakakaraan, nagsalita ang Diyos, nagpropesiya na ang Israel ay mawawasak dahil sa pagtanggi sa Mesiyas. At pagkatapos ng Ebanghelyo ay maipangaral sa buong mundo, ang Israel ay mapapanumbalik sa mga huling araw. Ito ang sinabi 2,600 years na ang nakalipas. Ngayon, sa katapusan ng ating panahon, hindi ba natin nakita na napanauli ang Israel? Noong May 14, 1948, idineklara ng Israel ang kanilang kalayaan. At ang bansang inaakalang nabura na sa mundo, ang tinipon sa lupaing yun. Tinalo nila ang mga makapangyariang Persang Arabo at binawi ang lupain. Simula noon, tinatangka ng mga makapangyarihang pwersang Arabo na wasakin ang Israel. Pero hindi nila kayang mapuksa ang Israel. Dahil sinasabi ng Biblia na hindi nakailanman kailanman mawasak ang Israel. Ang subukang wasakin ng Israel ay pagtatangkang wasakin ng plano ng Diyos. Hindi po ito papayagan ng Diyos. At nakikita natin ang Israel at alam natin na ang Diyos ay buhay. At ang Diyos ay Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. Ngunit marami sa mga Israelita ang hindi pa alam na si Jesus na ipinako sa krus ng kanilang mga ninuno ay ang Kristo, ang Mesiyas. Hindi pa sila nagsisisi. At sa moral na aspeto, halos pareho lang sila ng mga hintil. Gaya ng alam natin, pinapanumbalik pa sila ng Diyos. Gaya ng sinasabi niya sa Ezekiel 36.22, hindi ito alang-alang sa inyo. Hindi alang-alang sa Israel. Kundi alang-alang sa aking banal na pangalan na inyong nilapastangan sa mga bansa na inyong pinuntahan. Ang pangako ng Diyos ay tiyak na magkakatotoo. Ngunit ngayon, dahil ang bayan ng Israel ay bayang pinili ng Diyos upang maipakita sa lahat ng mga tao na ang Diyos ay buhay, alang-alang sa kanyang pangalan, pinanumbalik niya ang Israel. Sila ay winasak upang ipakita kung gaano kalaki ang kasalanan ng pagtanggi kay Kristo at kung gaano kalaki ang parusa at upang ipakita na hindi patay ang Diyos kahit na nawasak ang Israel. Kaya pinanumbalik ng Diyos ang Israel. Pero sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo, tayo na ng biyaya ng Diyos ay tunay na naging mga anak ng Diyos at mga taong pupunta sa langit. Ngayon, habang nabubuhay tayo sa mundo, pino protektahan tayo ng Diyos. Kaya ang pinakapangunahin at mahalagang bagay na kailangan natin upang mabuhay ay pagkain. Pagkain. Kaya inutusan niya tayong manalangin. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Kahit na hindi tayo manalangin, binibigyan tayo ng Diyos at nagbibigay siya sa atin. Parang ang mga hindi mananampalataya ay nabubuhay sa pamagitan ng kanilang sariling mga paraan. Ngunit nabubuhay din sila dahil sa biyaya ng Diyos. Maging ang mga hindi ligtas. Ngunit tayo mga ligtas, alam natin na nabubuhay tayo sa biyaya ng Diyos. Kahit na pinanumbalik ng Diyos ang bansang Israel. Sinasabi ng Bibliya Ezekiel 36:37, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, bukod pa dito'y hahayaan ko ang sambahayan ni Israel na humiling sa akin upang gawin ito sa kanila. Tutulungan tayo ng Diyos, pero kailangan nating manalangin. Kahit na hindi tayo manalangin, tutulungan pa rin tayo ng Diyos sa kailangan natin. Verse 25, Yamang siyang nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ng lahat ng bagay na ito. Pinapakain ng Diyos ang mga ibon sa himpapawid at binibihisan ng maganda ang mga liryo sa parang. Mateo 6.30 hindi ba? Lalo niya kayong bibihisan? Hindi ba pakakainin ng Diyos ang kanyang mga anak na naligtas? Kung gayon, bakit nga sinabi sa atin na manalangin? Bigyan mo kami ngayon ng pagkain sa araw-araw dahil ito ang puso ng mga taong naligtas. Dahil kumakain tayo at nabubuhay araw-araw at nabubuhay dahil sa biyaya ng Diyos, dapat tayong manalangin para rito at magpasalamat para sa mga ibinibigay sa atin ng Diyos. Kahit na ginagawa ito ng Diyos, sinasabi niya sa atin na manalangin para sa mga ito. Nais ng Diyos na ibigay sa atin ang lahat ng ating kailangan. Ngunit sa na ibigay ito ng libre, nais ng Diyos na manalangin tayo sa Kanya. At bilang tugon, tutulungan tayo ng Diyos. Ngunit isang bagay na dapat nating tandaan, na ang mga hindi ligtas ay hindi kilala ang Diyos at nabubuhay sila sa kasalanan. Nabubuhay ayon sa kanilang sariling pagnanais na ginagawa ang kanilang sariling paraan. Kaya sa Job 21.7, Bakit nabubuhay ang masama, tumatanda at nagiging malakas sa kapangyarihan? Masagana ang masama, nabubuhay sila ng matagal at malalakas Job 21.11, kanilang inilabas ang kanilang mga bata na gaya ng kawan. Mga awit 17.14, at iniiwan nila ang kanilang kayamanan sa kanilang mga sanggol. Okay, Job 21.13, ang kanilang mga araw ay kaginawahan. Sa kaginawahan ay ginugugol at sila'y payapang bumababa sa syol. Kapag namatay sila, mapupunta sila sa impyerno. Hanggang sa mangyari iyon, hayaan lang sila ng Diyos. Kaya nga sinasabi Eclesiastes 8:11 Sapagat ang hatol laban sa masamang gawa ay hindi agad isinasagawa. Kaya't ang puso ng mga tao ay lubos na nakatuon sa paggawa ng kasamaan. Kapag ang parusa ay ipinataw agad, kapag gumawa ang isang tao ng kasalanan, matatakot sila. Sasabihin nila, "Nako, at hindi na sila gagawa ng kasalanan." Ngunit hindi agad ipinapataw ang parusa. Anuman ang kanilang ginagawa tinitignan at hinayaan lang sila ng Diyos. Hinayaan lang kayo hanggang mamatay kayo at magsisi. Kaya nga hindi agad ipinapataw ang parusa. Kaya sinasabi nila, walang Diyos. At tapang ang puso nyo na gumawa ng masama. Kaya nabubuhay sila ayon sa gusto nila. Kaya kung hindi tayo gising, madadaya rin tayo. Kaya ganoon si Job. Nabubuhay akong umaasa sa Diyos. Ngunit nahihirapan ako ng ganito. Samantalang ang masasamang tao ay hindi napaparusahan. Sila umuunlad, nagsasaya sila sa mga araw nila, nabubuhay silang masagana. Ang problema, mapupunta sila sa impyerno ng biglaan. Sa impyerno. Hinahayaan sila ng Diyos hanggang sa mapunta sila sa impyerno. Kaya ng mga taong sa mundong ito na nabubuhay sa kanilang sariling paraan, pinapahintulot iyon ng Diyos. Ngunit alam nyo ba na hindi ito pinapayagan ng Diyos sa mga ligdas dahil hindi pinapayagan ng Diyos na ang mga taong ligtas ay mabuhay sa kanilang sariling paraan gaya ng mga hindi ligtas. Kapag hindi tayo nabuhay ayon sa kalooban ng Diyos, ang pot ng Diyos ay darating sa inyo. madi na kayo. Kaya dapat nating malaman na hindi tayo mabubuhay nang wala ang tulong ng Diyos habang nabubuhay pa tayo sa laman. Kung pinapakain ng Diyos ang mga ibon sa himpapawid at binibihisan ng napakaganda mga liryo sa parang, Mateo 6.30, hindi ba lalo niya kayong bibihisan? Hindi ba mas tutulungan ng Diyos ang kanyang mga anak? Kung gayon, pwede na ba tayong hindi magtrabaho? Hindi po. Sinabi niya na manalangin tayo. Ano pong sabi niya? Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. Ang pagkain kailangan namin araw-araw. Itinuturo nito sa atin na laging umasa sa biyaya ng Diyos sa ating buhay. Ibibigay ito sa atin ng Diyos bagamat hindi tayo manalangin. Ngunit nais ng Diyos na manalangin tayo. Kung hindi, hindi nyo dapat sinusubukang mabuhay sa sarili nyong paraan. Minsan, ginagawa ng Diyos na dukha o mayaman ng mga tao habang isinusugo si Moses para mapalaya ang mga Israelita mula sa kapangyarihan ng umalipin sa kanila sa Ehipto sa loob ng apat na raang taon at dinala sila sa lupain ng Kanaan, ipinangako ng Diyos. Okay, makikita ito sa Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy sa chapter 8 verse 3. Ikaw ay pinagpakumbaba niya nang ginutom kanya at pinakain kanya sa Deuteronomy 8.2 upang malaman kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong tutuparin ang kanyang mga utos o hindi. Ano mangyayari kapag hindi mo sinunod ang kanyang salita? Magkakaroon ng disiplina. Malaking disiplina. Sa mga anak ng Diyos na sumusuway sa salita ng Diyos, Walang kinalaman ang mga magulang sa mga hindi nila anak. Kahit mabuhay pa sila sa sarili nilang paraan. Tama po? Sa atin, sa mga batang hindi natin anak, wala tayong anumang magagawa para sa kanila. Kahit anumang paraan sila, mabuhay. Hindi natin sila paparusahan. Hindi natin sila masasaktan. Kung masyado mo silang sasawayin, magiging malaking problema ito. Ngunit sa mga anak natin ay hindi ganito. Ang sariling anak ay labis na pinapagalitan. At kung hindi sila makinig, papaluin sila ng pamalo. At kapag mali pa rin ang ginagawa nila, mas maigpit ang parusa sa kanila. Ang Diyos ay gaya ng isang estriktong ama. Mga Kawikaan 13.24 Ang hindi gumagamit ng pamalo ay napopot sa anak niya. Ngunit ang umiibig sa kanya ay matyagang dumidisiplina. Sinasabi, eh, na dinidisiplina. Eh, dinidisiplina niya tayo dahil minamahal niya tayo. Kaya sinabi sa Hebreo 12, verse 6, Sabi, sabagat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ang bawat itinuturing na anak. Dahil tayo ay ligtas na at pinamumunuan tayo ng Diyos, dapat po natin itong malaman. Kaya dapat nating maunawaan na ang ating pamumuhay ay hindi tungkol sa pagsunod sa sarili nating paraan. Kundi ang maunawaan na hindi tayo maaring mabuhay na wala ang tulong ng Diyos. Dapat tayong manalangin para sa ating pagkain sa araw-araw. Gawin pa man, kapag dumating na tayo sa bahaging ng panalangin kung saan sinasabing bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw, maaring isipin ng iba, oh, hinihingi rin ito ng mga hindi mana ng palataya. Ngunit ano bang hinihingi ng mga hindi mana ng palataya sa Diyos? Nabubuhay sila ayon sa sarili nilang kagustuhan. Ito ang sinasabi sa mga anak ng Diyos na mga naligtas. Maraming mga nananampalataya kay Jesus ang nakatuon lamang kung anong kakainin at iinumin. Ngunit hindi dapat tayo maghanap ng pisikal na pagkain, kundi dapat nating hanapin ang espiritual na pagkain, na ito ang salita ng Diyos. Ngunit sa Mateo 4, Matapos mag-ayuno ni Yesus sa loob ng apat na pong araw sa ilang at sa ilubang pagod at nangihina, dumating ang jablo upang siya'y subukin. Tama? Ang unang pagsubok, Bakit ka nagugutom? Ikaw ang anak ng Diyos. Ang anak ng Diyos. May kapangyarihan ka. Kaya gawin mong tinapay ang batong ito. May kapangyarihan si Yesus na gawing tinapay ang mga bato. At kaya niya rin gumawa ng mga inapo ni Abraham mula sa bato. Kung gayon, bakit siya nagutom? Sinabi ba ni Yesus, oh, nakalimutan ko yun. Huh? At pagkatapos, gagawin ba niyang tinapay ang mga bato upang kainin? Hindi po. Isa itong pagsubok mula sa jablo Sa oras na iyon, sinabi ni Yesus, Hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Itong sandata ni Yesus upang malabanan ng jablo hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Gayon pa laging mali ang pagkaunawa ng mga mananampalataya dito. Hindi lamang pisikal na pagkain at inumin ang kailangan natin. Ngunit dapat tayong mabuhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ngunit binabago ng ibang tao ang kahulugan nito at iniisip na walang kinalaman ito sa pisikal na pagkain. Hindi ibig sabihin ni Jesus na dapat kumain lamang tayo ng espiritual na pagkain at hayaan na ang pisikal na pangangailangan. Sa halip, nang sabihin ni Jesus, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Hindi ibig sabihin nito na kailangan lang ng tao na kumain ng pisikal na pagkain, kundi ng espiritual na pagkain din. Ibig sabihin niya na ang ating pagkain ay galing sa pagsunod sa salita ng Diyos tungkol ito sa pagsunod sa salita ng Diyos na tunay nating pagkain. Sa Juan 4, nang dumaan si Jesus sa Samaria, siya ay pagod, uhaw, at gutom mula sa mainit na araw ng katanghaliang tapat. At sa isang balon sa Samaria, kinausap niya ang isang babae. At siya'y umalis na hindi siya nabigyan ng tubig at nagtungo sa lunsod ng Samaria. Samantala, nagtungo ang mga alagad ni Yesus sa lunsod upang bumili ng pagkain at dinala ito pabalik kay Yesus na sinasabi, John 4.31, Rabay, kumain ka. Sinabi ni Yesus, verse 32, Ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Nagtakang mga alagad. Verse 33, May nagdala kaya sa kanya ng pagkain? Ngunit sinabi ni Jesus, verse 34, ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban ng na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Kailangan ng pisikal na katawan ni Jesus ang pagkain at inumin dahil pagod at gutom siya. Ngunit may isa pang bagay na mas mahalaga. Sinabi niya, verse 32, ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Ang pagkain ito ay ang gawin ng kalooban ng ama na nagsugo sa kanya at upang tapusin ang kanyang gawain. Gaya ng taong gutom na naghahanap ng pagkain, bagamat si Jesus ay labis na pagod at gutom, isinaalang-alang pa rin niya ang paggawa ng kalooban ng Diyos at pagtapos sa kanyang gawain bilang kanyang tunay na pagkain. Ang dahilan kung bakit pumunta ang babaeng Samaritana sa lungsod at sinabi John 4.29, halika kayo, tignan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito na nga kaya ang Kristo? Ang babaeng ito, na nooy naguguluhan at wala rin sa sarili, ay biglang nagbago. Isa itong katibayan na isang makabuluhang bagay ang nangyari. John 4.29 Halika kayo, tingnan ninyo ang isang tao na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Ito nung hakaya ang Kristo. Marami mga Samaritano ang lumabas upang makita si Jesus na sinusundan ang babaeng iyon. Sa sandaling iyon, itinuring ni Jesus ng pangaral ng Ebanghelyo at pagliligtas sa kanilang mga kaluluwa na mas mahalaga kaysa kumain ng pagkain. Sinabi niya, ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. Kung gayo nang sabihin ito ni Yesus sa kanyang mga alagad, verse 32, ako'y may pagkain na hindi ninyo nalalaman. Tinutukoy niya rito ang paggawa ng kalooban ng Ama. Maging pagkatapos ng apat na pong araw na pag-aayuno at pagtukso ng Diablo, sinabi ni Jesus, ngunit siya'y sumagot, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ibig sabihin, ng pisikal na pagkain ay hindi sapat. Dapat din tayong mabuhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ang pagbabasa, pakikinig, at pag-aaral ng mga salita araw-araw, ito ang bumubuo sa tunay na pagkain. Mabuting sabihin na kailangan nating mabuhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ngunit may kaunting uh, maling pagkaunawa sa kung ano ang ibig sabihin nito ang mabuhay sa pamagitan ng salita ng Diyos, hindi lang ibig sabihin ito na malaman ng, at magbasa ng maraming kasulatan o dapat na masagana silang nakalagak sa ating mga puso. Ibig sabihin nito ay mabuhay ng buhay ng pagsunod sa salita ng Diyos. Si Jesus ang salita na nagkatawang tao. Hindi niya kailangan matuto mula sa iba o kabisaduhin ang mga kasulatan gaya natin. Si Jesus mismo ang salita. Gayun pa ang ibig sabihin ni Yesus na ang pagtupad sa salita ay siyang kanyang pagkain, dapat natin itong pagbulay ng mabuti. Hindi tayo nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa pamagitan din ng pag-aaral ng salita. Bago ako naligtas, habang nag-aaral ako sa seminaryo, naisip ko kahit na wala akong ibang gawin, hayaan mo ako mag-aaral ng mabuti ng Biblia. Hayaan mo ako magbasa ng Biblia nung nasa seminaryo ako. Nabasa ko ang bagong tipan ng mahigit limampung beses. Nagbabasa ako dati ng isang chapter ng Biblia bago kumain. Hindi ko na nagagawa yan ngayon, ngunit dati nagawa ko. Kaya napaka familiar sa akin ang mga kasulatan. Gayun pa hindi ganito ang eksaktong tinutukoy ng Biblia. Hindi po ito mali, ngunit hindi rin naman ganap na tama. Ang tinutukoy ni Yesus ay hindi lamang ang pagkaalam ng salita, kundi ang pagsunod at pagsasabuhay din ito. Kaya tinak na tiyak na napakahalaga para sa atin ng matuto ng Biblia. Gaya ng sinasabi sa Colossus chapter 3 verse 16. Manirahan na wang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ang salita ng Diyos ay dapat manirahan sagana sa atin. Sinasabi rito, ayon sa lahat ng karunungan, magturo at magpaalalahanan kayo sa isa't isa. Ang bibig ng tao ay nagsasalita kung ano ang nasa kanyang puso. Kaya ng sinasabi sa Lucas 6.45, sapagkat mula sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang kanyang bibig. Kapag ang puso ng isang tao ay puno ng kasalanan, lalabas ito sa pamagitan ng kanyang mga salita. Kapag ang isang tao ay puno ng galit, ibinubukan niya ang kanyang bibig at lumalabas ang pagmumura at masasakit na salita. Lumalabas kung anong nasa puso. Ang taong puno ng galit ay hindi alam kung anong gagawin, kung paano ilabas ang kanyang galit kung anong nasa puso ay basta na lang lumalabas pag bukas ng kanilang bibig. Minsan sa pamagitan ng masasakit na salita. Ngunit para sa atin, kung ang salita ni Kristo ay nanahan ng sagana sa atin, kapag ibinuka natin ang ating bibig, ang salita ng Diyos ang dapat lumabas. Ano man ang ating ginagawa o sinasabi. Sa unang Pedro, chapter 4, verse 11. Sino mang nagsasalita ay gawin iyon ng tulad sa nagsasalita ng mga aral ng Diyos. Kapag marami tayong natutunan sa Biblia, inutusan tayong magsalita ng tulad sa nagsasalita ng salita ng Diyos. Kaya mga salitang ito ay hindi lamang nagiging pundasyon ng ating pananampalataya at pangaraw-araw na buhay, kundi isa ring bagay na maaari nating ibahagi sa iba. Kung iyong puso'y puno ng salita, maaari itong gamitin upang magturo at magpaalalahanan kayo sa isa't isa. Upang ma-evangelize ang ibang tao, marami tayong dapat matutunan tungkol sa salita. Kung ang salita ay kakaunti, mauubusan tayo kapag tayo na nag evangelize Hindi yan tama. Noon may nakilala akong saksi ni Jehovah. Masipag siyang nangaral. Nakipag-usap ako sa kanya. At habang kausap ko siya, hindi niya ako kinaya. Kaya sinabi niya, aalis ako at mag-aaral pa at sasabihin ko ulit sa iyo. Hindi niya alam ang Bibliyang ito. Kaya kung ang salita ni Kristo ay nananahang sagana sa atin, maituturo natin ang salita. May papangaral ang ebanghelyo at matutulungan ang mga taong maligtas. Kaya nga, kailangan natin ito. Sa Apokalipsis 1.3, mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng propesya at tumutupad ng mga bagay na nasusulat dito sapagat ang panahon ay malapit na. Siyempre po, dapat itong basahin. Dapat ninyong basahin palagi ang Bibliyang ito. May mga taong nakikinig ng sermon, ngunit hindi nagbabasa ng Biblia sa bahay. Bakit ganun? Kung ang isang tao ay kayang manood ng TV at tumatawa, tumatawa <laughs> okay. ng ilang oras, ngunit nakakatulog kapag nagbabasa ng Biblia, kung ganun, may sakit siyang spiritual. Tama po. Pagkatapos maligtas, ang salita ng Diyos ay napakaganda. Gaya ng sinabi ni David, ang salita ng Diyos sa aking bibig. Awit 19:10. Higit ding matamis kaysa pulot at sa pulot pukyutan tumutulo. Sa Awit 119 verse 148, ang mga matakoy gising sa gabi sa mga pagbabantay upang sa salita mo ay makapagbulay-bulay. Kahit po sa paggising ninyo sa kalagitnaan ng gabi, magbasa kayo at magbulay-bulay. Kailangan natin ng pusong naglanaay sa salita. Kailangan nating basahin ng salita. Kailangan nga. Okay. Siyang nagbabasa. Bakit nga naisalin ng Biblia sa ating wika at ibinigay sa atin? Ibinigay ito sa atin upang basahin at pag-aralan. Siyang nagbabasa at silang nakikinig. Ang pakikinig sa salita ay pag-aaral. May mga taong nagtuturo at maraming taong nakikinig sa salita. Kaya ang pinakaunang layunin ng pagtitipon sa church ay pag-aaral ng salita. Kaya ito tinatawag na church. Ang church ay isang lugar ng pagtitipon upang maturuan ng salita ng Diyos. Iyan ang unang layunin. Pagkatapos ay mayroong fellowship, mayroon ding paglilingkod at pagkatapos ang lahat ay susunod na. Kaya basahin ng salita. Pagkatapos ay mag-aaral at makikinig ng mabuti at pagkatapos mapalad at tumutupad. Dapat nating ingatan sa ating puso at sa ating mga buhay ang salita. Dapat itong maging pagkain natin sa araw-araw, sa bawat araw. Ang mga Israelita ay namulot ng mana at kumain tuwing umaga sa ilang nung ibinigay ito sa kanila ng Diyos. Dapat nating matutunan ang mga salita na kailangan natin na ibinibigay sa atin ng Diyos araw-araw. Dapat nating basahin ang Biblia araw-araw at masipag na makinig upang matanggap ang tulong ng Diyos sa pamagitan ng kanyang salita. May mga taong nakikinig ng Sunday Sermon, umuwi at pinapakinggan ulit ito sa internet. Mahalaga na mapakinggan ito ng paulit-ulit. Bakit? Sapagat may mga pagkakataon na hindi nyo naiintindihan lahat pagkatapos itong pakinggan ng isang beses. Maraming salita ang napapalampas natin na hindi natin naunawaan. Kapag narinig natin uli ito, naisip natin, oh, may ganun palang salita. Kaya kung titingnan nyo ang mga baka at mga tupa, ngumunguya sila. Kailangan din natin nguyain ang salita ng Diyos gaya nila. Kung titingnan nyo mga baka, ngumunguya ito buong araw. Gaya ng pangnguya sa chewing gum. Anong ginagawa nila? Ngumunguya lang. Ang mga baka ay may apat na tiyan inilalagay nila ang pagkain sa unang tiyan. Ilalabas ito, ngunguyain at ibabalik ulit. Kaya kahit sila kumakain lang ng dayami at damo, ang lalaki pa rin nila at ang lalakas. Ninunguyan nila ang pagkain para lubos itong matunaw. Sa awit 1 verse 2, kundi nasa kautosan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautosan upang mapagbulahin ng salita at upang namnamin ito, ibig sabihin, pag-iisipan mo ito ng paulit-ulit at iugnay ito sa aking puso at buhay. Ganito ang pag-uukit. Kaya ang mga salita na pinagbubulayan araw at gabi ay ang mga salitang na iuukit. Kaya binabasa, pinapakinggan at pinag-aaralan ang mga salita sa ating buhay. At isinasabuhay natin ang mga ito. Iyon ang mahalaga. Kaya napakahalaga na pag-aralan palagi ang Biblia. Tingnan natin sa Job chapter 23 verse 12. Babasahin natin ang sabay-sabay. Job 23 verse 12. Job 23 verse 12. Ako'y hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi, pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Ako'y hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi, pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Ang normal na diet ay ang pagkain ng tatlong beses sa isang araw. Ito'y kadalasan normal na diet pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Dapat ninyong pagyamanin ang salita na gaya niyan. Kapag sinasubukan mong kumain ng maayos at kinakain kung ano ang gusto mo, ngunit hindi ka nagbabasa ng Biblia ng ilang araw at hindi ka nakikinig ng salita at wala kang nararamdaman, anong dapat mong gawin? Ang mga patay ay hindi nangangailangan ng pagkain hindi nagbibigay ng pagkain para sa mga patay. Para sa mga ligtas, ang salita ng Diyos ay nagiging mahalagang pagkain. Ito po'y para sa paglago ng ating pananampalataya pagkatapos nating maligtas. Di ba ang mga bata ay umiinom ng gatas at kumakain ng lugaw habang maliit pa sila? At kalaunan kumakain ng matitigas na pagkain habang mas lumalaki? Sa unang Pedro, chapter 2, sa verse 2, Gaya ng mga sanggol na bagong silang ay mithiin ninyo ang malinis na espiritual na gatas upang sa pamagitan nito ay lumago kayo tungo sa kaligtasan. Ang mga bagong silang na sanggol ay hindi naghahanap ng alak at sigarilyo. Hinahanap nila ang gatas ng kanilang ina. Hinahanap nila ang gatas ng kanilang ina. Like a newborn's milk, I can't forget it even for a moment. Sinabi sa atin ng Diyos na mithiin ang kanyang salita gaya ng sanggol na bagong silang na gustong gusto ng gatas upang sa pamagitan nito ay lumago kayo. Ang mga ligtas na ay may kaligtasan na lumalago unti-unti ang isip, ang pagkatao at ang buhay ay nababago at ang pagkataong kristyano ay nabubuo. Kung naunawaan mo ang pag-ibig ni Kristo at natanggap mo ang buhay ni Kristo, ang pagkatao ni Kristo ay dapat mabuo. Kailangan nating mas maging katulad ni Kristo. Ang ating pananalita at kilos ay dapat maging kagaya niya. Tama po? Sino kamukha ng mga uh, monghe? Sino ang kamuka ng mga monghe sa templo? Sino subukan nilang maging kamuka ng Buddha? Kaya sino sa tingin nyo ang dapat maging kamuka ng Kristiyano? Dapat maging kamukha tayo ng Panginoon. Kakaiba. Kakaiba po kung hindi sila uh, magkakamuka. Kung may mga dakilang magulang, mahalaga na ang anak ay unti-unting maging kagaya ng mga magulang. Hindi lamang sa mukha. Kung ang mga magulang ay dakila at mabuti, ngunit ang mga anak ay gumagawa ng mali, maaaring magtaka sila kung anak nga ba nila iyon. Ang mga ligtas na anak ng Diyos ay dapat sundin ang salita ng Diyos. Sa unang Korinto chapter 10 sa verse 31. Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom, o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Opo, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo para sa ikaluluwalhati ng Diyos. At ang Diyos ay maluluwalhati. Kaya, ibinabalita ng mga anghel ang lahat. Sinabi ni Jesus, Mateo 18 sa verse 10. Pag-ingatan ninyong huwag hamakin ng isa man sa maliliit na ito. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel sa langit ay patuloy na nakikita ang mukha ng aking ama na nasa langit. Mga kapatid, alam nyo ba na may anghel sa tabi ng mga ligtas? Sa, sa Hebreo 1.14, hindi ba silang lahat ay mga espiritong nasa banal na gawain? Na sinugo upang maglingkod sa kapakanan ng mga magmamana ng kaligtasan. Ang lahat ng mga anghel ay isinugo upang maglingkod sa mga tagapagmana ng Diyos na papasok sa langit. Sila ay mga anghel na tagapagbantay. Si Pedro po ay ikinulong. Dalawang araw bago iyon, si Santiago ay pinugutan ng ulo. Si Pedro ay hinulirin at ibinilanggo. Ang mga banal ay patuloy na nananalangin para sa kanya. O Diyos, pakiusap iligtas mo si Apostol Pedro. Pagkatapos, sinugo ng Diyos ang isang anghel. Si Pedro ay natutulog. Tinapik siya ng anghel at sinabi, "Bumangon kang madali." Gawa 12:7. Pagkatapos nalaglag ang mga tanikala sa kanyang mga kamay at ang pinto ay nabuksan. Ang mga bantay ng kulungan ay natutulog. Ang unang pinto ay nabuksan ang ikalawang pintoy ay nabuksan. Gayun din ang ikatlo. Sumunod siya sa anghel palabas. Ngunit inaakala niya na nakakakita siya ng pangitain. Nung siya ay makalabas na sa bilangguhan, ang anghel ay nawala. Ah, ang Diyos ay nagsugo sa akin ng isang anghel upang iligtas ako. At pagkatapos, siya ay nagtungo sa lugar sa Jerusalem, kung saan nagkakatipo ng mga banal na nananalangin. Kumakatok. At pagkatapos, isang babae na nagngangalang roda ay sumagot. Sino ka? Ako si Pedro. At pagkatapos, siya'y labis na natuwa. Kaya, siya'y nagtungo sa kanila at nakalimutan pang buksan ng pinto. At kanyang sinabi, si Apostol Pedro ay naririto. Ngunit kanilang sinabi, imposibleng maparito siya. Siya'y nasa bilangguan ngayon. Hindi sila naniwala habang sila'y patuloy na nananalangin na siya ay makalabas. Hindi maaaring si Pedro iyon. Hindi, iyon ang kanyang tinig. Totoo. Kung gayon, iyon ay ang kanyang anghel. Gawa 12:15. At hindi siya kumakatok. Siya ay patuloy sa pagkatok. Kaya may nagbukas ng pinto at nasa kanyang harapan si Pedro. Kaya ang punto dito, ang mga anghel ang naglilingkod para sa mga ligtas. Alam niya po ba ito? Marahil ay hindi niya po alam, mga kapatid. Nakita niyo na po ba ang painting ng isang bata? Uh, mayroong isang bata na maingat na naglalakad sa isang tulay na malapit ng masira dahil sa isang malaking baha. Mukha po itong napakadeligado. Nakita niyo na po ba ang painting na ito? Hindi pa? Ngunit may isang anghel na nag-iingat sa bata. Iyon ay napakagandang painting. Hindi po ito alam ng bata. Ngunit ang anghel ang nag-iingat sa bata. Iyon po ang guardian angel. Guardian angel. Sa Daniel 12.1 Sa panahong iyon ay tatayo si Miguel, ang dakilang pinuno na tagapag-ingat ng iyong bayan. Ang dakilang pinuno, si Miguel. Sa tuwing may digma ng Israel, sila'y nagtatagumpay dahil sa tulong ng anghel na si Miguel. Isang anghel ang nasa tabi ng bawat isa sa atin na naligtas. Sila po ang mga guardian angel. Silang nag-iingat sa atin at nagsasabi sa Diyos ng bawat nangyayari sa atin. At sinabi ni Jesus, Mateo 18.10, Pag-iingatan ninyong huwag hamakin ang isa man sa malilit na ito. Sapagat sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel sa langit ay patuloy na nakikita ang muka ng aking ama na nasa langit. Kung may, mayroong mang humamak sa anak ng Diyos, ang anghel ang nagpapaalam nito sa Diyos. O Diyos, ang taong ito, nanggugulo sa iyong anak. Kung mayroon mang gumagawa ng ganon sa akin, ang anghel ang nagbabantay sa akin. At magsasabi nito sa kanya, mag-ingat kayo, hindi lamang ako ang pinaprotektahan ng guardian angel, kundi ang bawat taong naligtas. At ang ating mabubuting gawa ay inuulat. O Diyos, ang iyong anak ay mabuti ang ginagawa. Siya ay namumuhay ayon sa iyong kalaoban. Tiyak na kayo ay masaya. Tiyak na ganito ang sinasabi nila. At ang ating mga maling gawa ay iniulat din. O Diyos, ang iyong anak ay pasaway. Tiyak na ikaw ay nag-aalala. Tiyak na totoo na ang bawat ginagawa natin ay sinasabi sa Diyos. Hindi po ako nagbibiro. Palagi pong nakikita ng mga anghel ang muka ng Diyos at sinasabi sa Kanya ang lahat. Kaya ang buhay natin pagkatapos maligtas ay dapat magbigay kaluwalhatian sa Diyos. Dapat tayong sumunod at gawin ang lahat para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahit na tayo kumakain, umiinom o anuman ang ating ginagawa, Ito po ang katwiran. At ang hindi pagluwalhati sa Diyos ito po ay kasalanan. Eh, sa aklat ng mga taga-Roma. Sa aklat ng mga taga-Roma, sa chapter 3, verse 23. Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil sa kasalanan, hindi natin naabot ang kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit pagkatapos nating maligtas, magagawa nating luwalhatiin ng Diyos habang tayo ay nabubuhay ayon sa kanyang kalooban. Kaya sinabi ni Job, Job 23.12, Pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. May posibilidad tayong maghanap ng makakain kapag nalaktawan lang natin ang isang pagkain. Hindi ba? Hindi po ito masamang bagay. Ngunit kailangan natin na ibigin ang salita ng Diyos ng higit pa sa pagkain na ating regular na kinakain. Kung hindi ninyo namamalayan na mali ang hindi magbasa ng Biblia paglipas ng maraming araw, kasama na rin ang hindi ninyo pagsunod at ayos pa rin kayo kung ganoon mayroon pong mali. Kailangan nating luwalatiin ng Diyos araw-araw upang ang ating pananampalataya ay lumago at upang tayo mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos, dapat tayong patuloy na matustusan ng sagana biyaya ng Diyos at ng kanyang salita. Kung hindi po, paano tayo lalago? Kaya dapat nating malaman na ang salita ng Diyos ay tiyak na kailangan upang lumago ang ating pananampalataya. At ito po ang dapat na maging aktwal na pagkain para sa ating mga puso at buhay. Hindi lamang po biyaya at espiritwal na mga salita ang ibinibigay sa atin ng Diyos, kundi pati na rin ang pisikal na pagkain ng ating laman. Kaya bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Kailangan nating makatanggap ng spiritual na pagkain, ngunit kailangan nating manalangin para sa ating pang-araw-araw na pagkain. Bigyan mo kami ngayon ng pagkain sa araw-araw. Mayroon akong sapat na pagkain para sa isang buwan at itinatabi niyo ito. At sinasabi, "O oh, Diyos, bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw." Mukhang mukhang kakaiba po ito. Tama po. Pagkatapos sasabihin ng Diyos, "Naghahanap ka ng pagkain mo para sa araw-araw?" Ubusin mo muna yung mayroon ka ngayon. At sasagot kayo na kailangan nyo ng isang buwan upang ubusin iyon dahil hindi nyo ito mauubos ng isang araw. Kung gayon, ano ang ating gagawin? Hindi ba natin kailangan manalangin? Hindi po. Kailangan nating patuloy na manalangin. Sapagkat kailangan natin ng espiritual na biyaya ng Diyos araw-araw. Hindi natin dapat makalimutan na ang ating laman ay nabubuhay dahil sa biyaya ng Diyos. Medyo huli ko na po ito naunawaan. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Habang patuloy na natututunan ang Biblia, aking naunawaan na ang ibig sabihin nito ay pagkain para sa ating laman. Kailangan nating hingin sa Diyos ang ating pagkain sa araw-araw. Bakit po? Ito ay dahil ating natutunan na kailangan natin ng tulong ng Diyos araw-araw habang humihingi ng ating pagkain sa araw-araw. Sa mga awit, Uh, 52 verse 7, Pagmasdan ninyo ang tao na hindi niya ginawang kanlungan ng Diyos, kundi nagtiwala sa kasaganaan ng kanyang mga kayamanan. Mali po ito. Kung mayroon tayong maraming kayamanan, hindi na natin kailangan ng tulong ng Diyos. Tama po? Kung gagastusin natin ang pera, iyon ay upang kumain at gumastos. Sapat, sapat na po iyon. Kung gayon, bakit tayo mananalangin sa Diyos? Ang ganito po ay pagtitiwala sa ating kayamanan at hindi pagtitiwala sa Diyos. Hindi po tama iyon. Kailangan nating manalangin kahit na mayroon tayong kayamanan o wala. Kailangan nating hingin ang tulong ng Diyos araw-araw. Iyan po ang nais ng Diyos. Sabi ni Jesus, Mateo 6 verse 8, Sapagkat alam na ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan, bago pa kayo humingi sa Kanya. Kung gayon, kailangan pa ba nating manalangin? Kung alam naman ng Diyos ang lahat ng bagay? Opo, Sinabi ng Diyos na dapat tayong manalangin kahit ganoon. Unang Tesalonica 5.17 Manalangin kayong walang patid. Sa lahat ng bagay, ang pusong palaging nagtitiwala sa Diyos kahit na sa karangyaan o karukaan. Okay. Sa Lucas chapter 12, mayroong isang mayaman lalaki na nagtipon ng kanyang kayamanan sa loob ng maraming ta taon. Sinabi niya sa Lukas 12.19 Kaluluwa, Marami ka ng pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, minum ka, magsaya ka. Verse 20, subalit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal. Sa gabing ito ay kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Kaya kahit na mayroon tayong kayamanan, dapat huwag tayong umasa roon. Hindi tayo dapat mabubuhay kung wala ang tulong ng Diyos. Mayroon man tayo nito o wala, dapat ay huwag tayong umasa sa kayamanan kundi sa Diyos. Hindi ba sinabi ng Diyos, bibigyan niya tayo ng buhay at hininga? Ano kaya, ano kaya kung tinawag tayo patungo sa langit? Dahil hindi tayo binibigyan ng Diyos ng buhay at hininga. Kaya nga kailangan ng tulong ng Diyos. Hebreo 13, 5-6 Tingnan natin sa mga Hebreo chapter 13, 5-6 hanggang 6. Umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masihan na kung anong mayroon kayo. Sapagkat sinabi niya, sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o papabayaan man. Kaya't panatag nating masasabi, Ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot anong magagawa sa akin ng tao. Umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masiyahan na kung anong mayroon kayo. Sabi rin sa unang Timoteo 6, verse 7, Sapagat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan, at wala rin naman tayong mailalabas lalabas na anuman. Ngunit kung tayo may pagkain at damit, masiyahan na tayo sa mga ito. Verse 8, Ngunit kung tayo may pagkain at damit, masiyahan na tayo sa mga ito. Kaya nga gaya ng sinasabi dito, umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masaya na kung anong mayroon kayo. Ngunit ang mga nagnanais yumaman, yumaman ay nauhulog sa tukso at nabibitag sa maraming hangal at nakapipinsalang pagnanasa na ang ilang nagnasa rito ay napalayo sa pananampalataya at tinusok ang kanilang mga sarili ng maraming kalungkutan. Mahalagang magtrabaho at kumita ng pera at gamitin ito ayon sa kalooban ng Diyos. Pero kung mag-iipon ka ng kayamanan at sasabihin, nag-ipon ako ng maraming bagay na tatagal sa loob ng maraming taon. Kung gano'n ba, ay hindi mo na kailangan ng tulong ng Diyos? Tama ba? Sina, sinabi ng Biblia na madali para sa mga dukang maligtas, ngunit napakahirap para sa mayaman ang maligtas. Maging pagkatapos ng kaligtasan, kung mayroon kang maraming kayamanan, maaring mahirapan ka na magkaroon ng buhay ng pananampalataya sila na nagtatrabaho ng gusto na kumikita ng pera, ngunit hindi nila alam kung, sa, kung para saan ang kinikita nila. Sabi nila na ang paggastos ng salapi, higit na mas mahirap kumpara sa pagkita nito. Lucas chapter 12:48 at sa kanya na ipinagkatiwala ng pinagkatiwalaan ng marami ay higit na marami ang kanilang hihingin sa kanya. Dapat nating ibigay ito sa Diyos. Dapat itong gamitin sa pinakamahalaga, ang pangaral ng ebanghelyo at para din sa mga banal, nag ng isang tao ng maraming kayamanan at sinabi niya, Oo, oh, mayaman na ako. Hindi ito tama sa mata ng Diyos. Ngunit kung tayo may pagkain at damit, masaya na tayo sa mga ito. Tignan po natin sa Kawikaan chapter 30. Kawikaan chapter 30. Verse 7 at 8. Babasahin natin ang sabay. Dalawang bagay ang sa inyo'y aking hinihiling. Bago ako mamatay, ay huwag mong ipagkait sa akin. Ilayo mo sa akin ang daya at ang kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kasalatan o kayamanan man. Pakainin mo ako ng pagkain na aking kinakailangan. Sinabi ng sumulat ng kawikaan na dalawang bagay ang hiningi ko sa Diyos bago ako mamatay, ay huwag ipagkait sa akin. Una, ilayo mo sa akin ng daya at kasinungalingan. Dahil kinamumuhian ng Diyos ang kasinungalingan. At isa pa, huwag mo akong bigyan ng kasalatan o kayamanan man. Pakainin mo ako ng pagkain na aking kinakailangan. Huwag maging mahirap o mayaman, kundi ang pagkain lamang na kailangan para sa iyong mga pangailangan. Hindi ito nangangahulugan, huwag kang gumawa ng anuman. Hindi ibig sabihin kung mayroon kang makakain, huwag nang magtrabaho at maging tamad na. Kailangan nating magsumikap. Maraming dapat gawin. Kaya kailangan nating magsumikap na ipangaral ang ebanghelyo at tulungan ng ating mga kapatid na nangangailangan. Napakaraming dapat gawin. Tama ba? Maraming dapat gawin. Nag-aalala ka ba? Dahil wala kang ginagawa? Hindi. Maraming dapat gawin. Kaya dapat nating bawasan ang ginagastos natin para sa ating sarili. Gaano ba kahirap si Yesus nung nabuhay siya? Tama? Isinilang siya na isang anak ng karpintero at lumaki bilang anak ng mahirap na karpintero sa loob ng tatlongpong taon. Sino mag-iisip na siya ang anak ng Diyos, ang Mesiyas? Walang sino man ang may alam. Gaano nagdusa si Yesus sa loob ng tatlo at kalahating taon? Siya'y ipinako dahil walang ibang paraan para mamatay siya. Walang anumang bagay na mayroon si Jesus, kundi tanging krus lang. Ang sarili niyang krus. Wala siyang anuman kundi ang kanyang krus. Anong naging kalagayan ni Apostol Pablo pagkatapos niyang maligtas? Siya ay hubad, puyat, gutom, nilalamig, giniginaw at di mabilang na bugbog at maraming ulit na pagkabilanggo. Siya ay pinagbabato at iniwang halos patay, ngunit siya ay nabuhay at muling nangaral. Muli siyang pumunta sa Roma at nangaral ng dalawang taon bago pugutan ng ulo. Ang lahat ng mga apostol ay nagdusa ng pagiging martir na gaya niyon. Paano naman tayo? Kailangan din nating pag-isipan ng malalim kung anong magagawa natin para sa Panginoon sa natitira nating buhay. Kaya bilang pagkain natin sa araw-araw, sabi, pakainin mo kami ng pagkain na aking kinakailangan. Dapat tayong mabuhay na may ganitong puso. At sabi sa Pilipos chapter 4, verse 14, sinabi ni Pablo sa mga mananampalataya sa Pilipos. Pilipos 4.14 Gayon man ay mabuti ang inyong ginawa na kayo'y nakiramay sa aking kapigatian. Si Pablo ay nagtungo sa Pilipos upang mangaral at dito nagsimula ang Iglesia ng Pilipos. Siya nga pala, sinuportahan ng Iglesia ng Pilipos si Apostol Pablo hanggang sa huli. Si Epaprodito ay gaya ng isang mensahero na pabalik-balik at nagpupunta kay Pablo mula sa iglesia ng Pilipos. Ipinapanalangin sila at patuloy na tinutulungan si Pablo sa mga bagay na kailangan niya. Kahit pa nung nakulong sa Roma si Pablo, tinulungan siya ni Epaprodito sa mga bagay na kailangan niya. Sinabi ni Apostol Pablo, tinulungan niyo ako sa aking pangangailangan. Pilipos 4.18, na mabangong sa myo isang handog na kaaya-aya at kalugod-lugod sa Diyos. Verse 19, at pupunuan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalatian kay Kristo Jesus. Dahil ang mga mana ng palataya sa Pilipos ay nagdusa at tinulungan si Pablo sa pangaral ng Ebanghelyo, sinabi ni Pablo sa kanila, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalatian kay Kristo Jesus. At ngayon, sinabi din sa Mateo 6, 33. Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Ano po kasunod? At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. At ang lahat ng mga bagay na ito, ibig sabihin nito kung ano ang pangangailangan ng katawan. Okay. Una, unang prioridad. Ano ang unang prioridad ng mga Kristiyano? Paano kung magkakaroon ng maraming pera at mabubuhay ng maayos? at makakakain ng maayos? Hindi ito ang mithiin natin, kundi paano ko maipapangaral ang ebanghelyo at makakapagligtas ng mga ligaw na kaluluwa. Ito ang pinakadakilang misyon sa mundo. Ito ang layunin ng ating buhay kristyano. Kaya ang karya ng Diyos ay naipapangaral, ay maipangaral ang ebanghelyo at maraming kaluluwang ang maligtas. At ang ganitong paraan ay lalawak ang karya ng Diyos. Tama? ang salitang hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran ay nangangahulugang naliligtas ang mga tao sa pamagitan ng pangaral ng Ebanghelyo ng Church. Ito ang ginagawa natin ngayon. Tayo ay aktibong nangangaral ng Ebanghelyo sa buong mundo. Maayos natin itong ginagawa. At upang magawa ito, ang mga misyonaryo lang bang dapat gumawa ng husto? Dapat nating suportahan ang mga misyonaryo. Maraming kapatiran sa Korea ang nananalangin at nagbibigay ng offering para rito, na may isipang, kahit hindi ako makahayo bilang misyonaryo, magsusugo ako ng misyonaryo. Ako'y talaga nagpapasalamat sa kanila. Ang ating church ay labis na lumago sa ngayon. Hindi dahil pinilit tayong gawin ito, kundi dahil kusa natin itong ginagawa. Okay? Ang kaharihan ng Diyos ay Kanyang kaharihan. Ibig sabihin, Kanyang katwiran. May sasakatuparan ng katwiran, Kapag sumusunod ang mga kristyano sa kanyang salita, mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at iniibig ang isa't isa. Ikalawang Pedro 3.13, Bagong langit at ng bagong lupa kung saan ang katwiran ay nainirahan. Mayroon lamang pang walang hanggang katwiran. Ang katwiran na ito ay dapat maisakatuparan ngayon sa atin. Sa labas ng church ang ebanghelyo na ipapangaral at sa loob kung ang mga kristyano ay sumusunod sa salita ng Panginoon, mamumuhay ayon sa kalooban niya, at mag sa isa't isa, matutupad ang katwiran na ito. Ang lahat ng mga bagay ay ipawang idaragdag sa inyo. Ibig sabihin ay ibibigay niya ang lahat ng kinakailangan ng ating laman. Iyon ang pangako ng Diyos. Tinutupad niya palagi ang kanyang pangako. Ako pa ay nagkukulang pa rin, subalit ako ay nainiwala sa kanyang mga salita. Ito po ay nararanasan ko sa aking buhay. Alam ko na kung ipapangaral ko ang Ebanghelyo ng Panginoon, ang Diyos ang responsable sa lahat ng tungkol sa akin. Ito ay 100% na totoo tinutupad ng Diyos ang kanyang mga pangako. Hindi natin ito naranasan dahil hindi tayo naniniwala sa mga pangako niya. Hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. Ano bang unang prioridad natin sa buhay? Gawin muna ang gawain ko, tapos kung may oras ako, gumawa ng para sa Panginoon at iba pa. Sinasabi po sa Pilipos 2.21, sapagkat pinagsisikapan nilang lahat ang para sa kanilang sariling kapakanan hindi ang mga bagay ni Yeso Kristo. Madaming nagsasabing ligtas na sila, pero hinahanap ang sarili nilang kapakanan at hindi ginagawa ang mga bagay ni Yeso Kristo. Mali po ito. Anong unang prioridad? Dapat kang magkaroon ng malinaw na layunin sa buhay na sinasabing ako'y handang mamatay para rito. Mayroon din akong gagawin upang mapalawak ang kaharian ng Diyos. Ako'y halos maiyak sa pasasalamat sa lahat ng mga kapatiran nung nakaraang summer retreat dahil nagboluntaryo ang mga kapatiran upang gumawa ng may hirap at maduduming gawain. Sila ay tumulong sa parking sa ilalim ng mainit na araw at naghugas ng mga hugasin sa kusina. Ang mga brothers din ay masisipag na naghugas ng mga hugasin. Sa kanilang puso, iniisip nila, hindi ako makapangaral ng ebanghelyo. Subalit dapat may gawin ako para sa ibang mga kaluluwa upang maligtas sila. Ginawa nila ito ng kusa hindi dahil may namilit sa kanila. Kaya ang Diyos ay kumilos. Ang gawain ng kaligtasan ay hindi nangyayari dahil magaling ang pastor na nangangaral sa harapan. Hindi po. Kaya sinabi ni sa Epeso chapter 3 verse 20, ngayon nasa kanya na makakagawa ng higit na sagana kaysa lahat ng ating inihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Ang Panginoon ay kumikilos sa atin. Kapag ang mga kristyano ay nagkakaisa, ang mga puso ipinapangaral ang kalooban ng Diyos at ang ebanghelyo, nagiging isa sa pag-ibig at may kooperasyon sa isa't isa, ang Panginoon ay kikilos sa kanila. Hindi dapat tayo nag-iisip na ang Panginoon ay kumikilos lang sa akin. Ang ating church ay lumalago ng ganito ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Ang ulo po ay si Jesus at tayo ay kanyang katawan. Ang katawan ay sumusunod agad anumang sabi ng ulo. Ang ulong nagbibigay ng utos, subalit ang katawan ay hindi sumusunod. Anong magagawa natin sa ganitong uri ng katawan? Ang Panginoon ng ating ulo at tayo'y katawan ng Panginoon. Unang Korinto 12.27 Kayo ang katawan ni Kristo at bawat isa'y mga bahagi. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y mga bahagi. Ako man ay bibig, ang kamay, ang paa o hindi nakikitang parte dapat ako'y gumawa ng gusto para sa Panginoon na siyang ulo bilang parte ng kanyang katawan. Ang Panginoon ay gumagawa sa kalagitnaan nito. At isang bagay na dapat ipagpasalamat ng larawan ng church na gayon ay nabubuo sa church natin ngayon. Kaya dapat tayong gumawa ng gusto para rito. Hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito'y pawang idaragdag sa inyo. Pagkatapos ay idaragdag niya sa atin ang lahat ng mga kailangan. Lahat, sinabi din sa Hebreo 13.8, si Yeso Kristo ay siya rin kahapon ngayon at magpakailanman. Kahapon, ang Panginoon ay namatay sa krus at muling binuhay upang tayo ay iligtas. Kahapon, ang Panginoon ay na nagligtas sa atin. Ngayon, ang Espiritu Santo ay kumikilos sa atin ang Panginoon ay nasa gitna natin at gumagawa sa ngayon. Ang Panginoon na muling darating at gagabay sa atin patungo sa walang hanggang kaharian ay sa ring magpakailanman. Subalit, bakit naniniwala tayo na naligtas lang tayo ng Panginoon sa nakaraan at hindi tayo naniniwala na kasama natin siya ngayon? Habang tayo naghihintay sa pagbalik ng Panginoon at naniniwala tayo na kukunin tayo ng Panginoon patungo sa kanyang kaharian, sa kanyang pagdating, bakit hindi kayo naniniwala sa Kanya na kasama natin ngayon? Kahit na naniniwala kayo kay Jesus na namatay sa krus, sa Panginoong tumubos sa ating mga kasalanan at sa Panginoong muling darating, dapat tayong maniwala, dapat po tayong maniwala rito ang Panginoong gumagawa sa atin kahapon, ngayon at magpakailanman. Pananampalataya ang maniwala sa kanyang kapangyarihan at buhay kristyano ang mabuhay ayon sa pananampalatayang iyon sa Nahum 1.7. Nahum 1.7. Nakikilala niya ang mga nanganganlong sa kanya. Kung ipapamuhay po natin ang ating buhay na nagtitiwala ng lubos sa Panginoon, alam po ito ng Diyos. Responsable siya para sa atin. At tutulungan niya tayo. Tayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. At dapat tayong mamuhay sa pamagitan ng pananampalataya. Ang buo nating na buhay ay sa pamagitan ng pananampalataya. Ang Diyos na kumikilos sa atin, uh, kung tayo ay naniniwala at sumusunod sa Kanya, ipinangako ay may sasakatuparan sa atin. Kaya mga salitang, bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw, binibigyan niya tayo ng espiritual at physical na pagkain. Kinakailangan natin araw-araw. Dapat tayong umasa sa Panginoon na siyang tumutulong sa atin araw-araw, maging tayo man ay sobra o wala. Ito po ang kalooban ng Panginoon. Manalangin po tayong lahat. Mahabagin naming Amang Diyos, salamat po sa walang hanggang kapatawaran ng aming mga kasalanan sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo. Salamat po at iniligtas mo kami ng walang hinihinging kapalit at ginawang iyong mga anak. Ngayon ang aming katawan at spirito ay sa iyo dahil binili mo ito ng iyong dugo. Alam namin na ang natitira naming buhay ay para lamang sa iyong kalooban at kaluwalatian. Panginoon, pamunuan mo po ang natitira naming buhay. Panginoon, nakasama namin sa aming buhay. Kami po ay nainiwala at nagpapasalamat sa iyo dahil sa iyong mga salita na maging mga buhok ng aming uloy bilang na lahat. Ngayon, pakipamunuan ang aming mga puso upang mabuhay kami sa natitirang mga buhay na walang inaalalang anumang bagay at sumusunod lang sa iyong banal na kalooban. Pakigabayan po kami upang makatayo kaming walang anumang dapat ikahiya bago ang iyong maluwalhating pagbabalik. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.